guys! Welcome po sa ating channel. So ngayon guys, ang ituro ko naman sa inyo kung paano gumawa ng pattern ng Raglan t-shirt. So una, sa paggawa ng pattern, gagawa mo tayo ng borderline dito sa taas. Okay, pag mayroon ka na yan, dalagyan natin yung mga measurement. So ang gagawin nating size ng t-shirt ay small na raglan. So ang sukat ng small sa shoulder ay 16 yung length ng shoulder, then divide natin sa 2, that is magiging 8 inches. So yun. And then yung neck width ng small ay 6 inches, divide 2, so that's 3 inches. Yung neck dip naman nun, sa front ay 3 and 3/4 hanggang 4 inches guys, pwede po yun. Hanggang 4 inches pwede yan. Pero to 3 and 3/4 lang gagawin ko rito kasi ano to, small lang naman. And then sa back dip naman nito ay 1 and 1/2. Pag nilagay mo na yan, ikakarda natin siya. So ganito lang po yan. And then dito naman sa back neck lock. And then next naman guys, yung armhole dip. Yung armhole dip nito ay 8 in 1/2. So 8 in 1/2 plus lang tayo ng inch kasi ano to, raglan. Magiging 9 inches. So 9 inches dito siya. And then yung chest width nito ay 18 and 1/2. So divide natin sa 2, magiging 9 in 1/4. So yun siya. 9 1/4 dito po. Yan. Chest width lang to guys, hindi ito yung circumference ng chest. Kasi ang buong circumference nito ay 37. Marami lang. And then, so lagyan natin dito yung weight ng t-shirt, 9 in 1/4. And then yung length ng damit na small ay 26. So 26, so yun guys, 26 plus 1 inch para sa hem bottom ay 27. So ito po yun. So ito yung 26. Mark na natin siya. Ito yung length, tapos ito naman yung hem bottom. Allowance ng hem. And then ikukulit ka natin siya dito sa chest width. Ayan. Kukunin naman natin yung length ng sleeve. So ang sleeve length ng small ay 7 inches. So kunin mo natin dito 7 inches mula dito sa shoulder. So 7 inches mula dyan. So yun. Then magdadaan tayo ng 1 inch para sa shoulder loop. Tapos kulig lang dito yung mula dito sa neck width, kukulig natin hanggang doon sa shoulder. So yung 7 inches na yan, 7 inches na to, ilalagay natin dito. So ito, sukatin mo natin to 5 and a half, then 5 inches dyan. So mula dyan, 7 inches yung length ng sleeve. Hanggang dyan. Then yung opening naman ng sleeve guys ay 6 inches. Yung lapad ng caps nun. 6 inches. Bali 12 yun. 12 inches yun. Divide natin sa 2. 6 inches. Ito po yun.
Tapos, mark na natin siya. Kailangan ito dito guys, skwalado to, papunta dun sa kabila. Ito dito, dapat skwalado pa dun, para pantay yung likod mo sana. Tapos, ito na siya ang ating sleeve. Balik lang natin dyan. Yan na yung ating sleeve ng raglan. Ngayon, kukunik naman natin ito dyan. Guys, ang pagkakaiba ng raglan t-shirt dun sa ordinary t-shirt, so ito, wala itong joint shoulder. So, ang gagawin natin dito ay ikukunik natin ito mula dito. So, ang pagkuha ng shape ng raglan sleeve, so, ito, kukunin muna natin kalahati dito sa back panel na to. So, ito, 3 1/2. So, ang kalahati niya is 1 3/4. So, dito po siya. Then, yung 3/4 na to, ilagay na rin natin dito sa front para pantay siya. Yung 3/4. Pwede rin to guys, hatiin nyo rin to. Pwede rin naman po. Yan, nasa sa inyo po yan. Pero ito, diretsuin na lang natin para doon sa itabas. Pantay na lang natin. Pwede naman yun. So, ngayon, kunik na natin doon sa dulo. Yan. Ganun din dito sa back parts. Sa back. Ngayon guys, para maganda ang lapat ng ano nito, konti sa body. So, maggagawa natin ng shape nito ng sa sleeve. So, akit lang tayo dito ng 3/8, ganyan. Para magkaroon ng shape yung ating manggas. So, 3/8, tapos i-curve lang natin. So, ganyan. Tapos, ganon din dito sa back parts. Tapos yung iba guys, nilalalim pa nila ito dito para maganda yung lapat dito sa shoulder natin. So, yan pwede na yan. Yan pwede na po yan. And then, kung gusto naman diretso, okay lang din naman. Pwede yun. So, nasa gumagawa na ng design ng damit. Pwede rin to, ibaba yung pa ganon, pwede rin po yun. So, kapag gagawa ka ng long sleeve nito guys, i-extend nyo lang to doon. I-extend nyo lang to kung long sleeve ka gagawin nyo ng raglan. So, ito na po yun yung ating raglan pattern. So, ngayon, hiwa-hiwalayin na natin siya. Kunin na natin yung by parts nito. So, ang pagkuha naman ng by parts nito guys, ganito na po yun. Tanggalin mo natin ito. So ito guys, wala na itong allowance kasi yung sleeve nito ay buo. Nakapull lang yung sleeve nito pagka pinat na. Dito naman kailangan may 1 inch pang allowance dito para sa himing ng sleeve. Ayan. And then dito 3/8 na yan diretso tayo. 3/8 na yung allowance mo. Dito natin. So, diba guys, pagka mga pambabae ang ginagawa na ganitong raglan, yung ibang design nito, ginagawa nila itong amboy dito, pabilog, parang ganyan. Nandun na ibang design ng damit. So, bali, akit ka lang dito ng 1 1/2. Ganun, 1 1/2 dito. Ito na yung magiging shape ng laylayan. Pagka pambabayan ginagawa. Yan na po. Kaya hindi natin gagawin yan. Kung natin gagawin yung panglalaki. Ito na yan. So, ito wala allowance to kasi meron na siya. Pinakita ko lang sa inyo kung paano gawin yung pambabae na may shape sa laylayan. So ngayon, ito rin natin siya isa-isa. So, ito natin kukunin yung sleeve. So yung sleeve, i-fold mo lang siya pa ganyan. Then tsaka natin ilalagay dito sa lalim. Ayan. Parang ganyan.
Tapat ko lang ito nito sa pinagtupian nyo para sakto yung sukat. Then, pag nalapat nyo na, pwede nyo na siyang gupitin. Pwede natin ito itong gupitin. Ngayon natin lang kukunin yung sleeve. So, mag-allowance ko lang 3/8 dito kapag ka itipress mo na sa pattern na gagamitin mo sa pagtabas ng damit sa tela na. Kailangan may allowance ko dyan. Sa tela mo na gagawin yan. Hindi dito 3/8 din yan. Ayun na po siya. Natin. Ayun natin yung back parts. Ganito. Hindi. Pag nabitik mo na siya, yung isa naman yung front. Tingnan natin yung front. Ito yung front here. Ito na po yung sleeve pattern natin. So ito yung front. Ito naman yung back. Next naman guys, yung ating back body natin. So ganito lang po siya. Ito na lang siya ganyan. And then, paano siya dito nalapat. So dyan. Sigurado nyo na napantay pa rito. And then, ito na siya. Gagawin natin. Lagay ka lang na alam sa 3D dito guys sa pag ititrace mo na ito sa final na pattern mo. Kasi kumbaga ito na yung susundan pagka nilagay mo sa tela. So ito na po yung ating back parts na pattern. Ito na yung back panel para sa small size. And then next naman yung sa front. Sa front naman, isang procedure lang din po siya. Tignan mo lang siya. Pantay, then pag napantay mo na, saka natin gugupitan. Huwag kalimutan mag-allowance dito sa paggawa, gugupitan mo guys kasi importante yan para hindi ito kumulang sukat. So ito, allowance din ng 3/8. Sabi niyan. Then ganoon din dito sa side. Ito na yung ating front panel na pattern ng Raglan. Ito na po siya. Front panel. So ito na yun guys. Ito yung front. Bali ang pag-construction ito, ganito na siya. Ayan. And then ito yung back. Pagka pinahin na to, yan lang magdudugtong-dugtong. So, ganyan na po ang kabuuan nun. Pagka pinag-join mo na siya, pag tinahin mo na. So, yun na po guys, kung paano gawin ang Raglan t-shirt nito. So, salamat sa panonood at kung bago na sa channel ko, paki-like na lang and huwag mo kulit mag-subscribe kung di ka nakasubscribe sa aking channel. So yun lang po guys, see you next video, bye!